So it's normal na malungkot ka. It's normal na parang may mental shock. It's normal na matulala ka. It's normal na magkaroon ka ng mga questions. That's normal. When you are experiencing that because of the unpredictable announcement, that's okay. Magandang umaga sa lahat ng mga Gilivers natin. And this morning, meron tayong kakaibang pag-uusapan. The Alex Gonzaga lock. Right? So, tatlo ang didiscuss natin. Una, ano ba yung meaning ko when I say lock? Alright? So, in relation to what had happened to Ma'am Alex Gonzaga. Alright? And, ano yung mga 6 stages na pinagdaanan niya? I think 6 ba yun? Yeah. 5 stages na pinagdaanan niya, and paano natin ma-relate or ma-apply sa buhay natin ang mga lessons sa buhay or sa luck ni Alex Gonzaga. Okay? Let's go? Let's go! Alright, so simulan natin. Kahapon po kasi, dahil walang pasok, dahil bagyo, baha tayo, no? Sa marami areas ng Bataan na binaha. So, I just stayed sa bahay ng kapatid ko, nag-evacuate din kami. Then, nag-scroll ako ng sa YouTube. Then, I bump into the one of the episodes nung sister niya, si Tony. si Tony Gonzaga. So, diniscuss niya konti doon sa interview niya, paano nagsimula si Alex sa vlogging. And dun ko nalaman ang story, okay? Pero define muna natin ang ibig sabihin ng luck, okay? Ang luck, madami siyang meaning. Ako kasi personal, yung mga swerte, mala, so para sa akin sa belief ko, walang ganon. So kumbaga lahat ng nangyayari may purpose, okay? But for the sake of our discussion, let's use the term luck because of its meaning. Kasi merong meaning ang luck na very related sa i-discuss natin. One of the meanings of luck is when there is unpredictable, unexpected, or unpredictable thing na nangyari sa'yo and it turned out na maganda yung results, okay? So, yun yung luck. So, meron kang unexpected, narinig mo, that good announcement, pero nagkaroon siya ng magandang effect. Ganun lang siya kasimple. That's why I use that term to, para mas ma-express natin ang ating pag-uusapan. Okay? So, klaro tayo doon the meaning of luck. Okay? So, next. So, ito kasi yung bigyan ko muna kayo ng brief story. Okay? So, details lang muna. So, ngayon, ang YouTube channel ni Alex ay 11 million na, no? 11 million. So, I searched kanina lang, 11 million ang kanyang followers. Imagine that, diba? With a very short span of time, 11 million. Naisip ko nga, mas marami pa siya kay Kong TV, no? Si Kong TV, ang tagal na, pero syempre, pareho nating idol yan. Ay, Sir Kong, alam niyo naman, kaya ako nagsimula si Kong TV, isa sa mga idols natin, unang-una pa lang. Then, ito, pinapanood natin si Ma'am Alex pagka medyo, gusto natin medyo smile ng konti, di ba? Pamparelax, kaya napapanood natin siya. So, 11 million subscribers na siya. So, ano nga ba yung pinagdaanan niya? Unang-una, the unpredictable announcement, di ba? So, ito yung unang nangyari sa journey niya. The unpredictable announcement. So, ano in-announce sa kanya? So, wala na muna siyang show. Alright? So, wala siyang project. And that's unpredictable. Imagine mo, naka-mindset ka na may project ka, may mga taping, may mga shooting, may mga gagawin ka. Then all of a sudden, there is an unpredictable announcement na wala na. Cut na lahat. So, I mean, it was not cut, pero wala ka ng project, wala ka ng gagawin. Okay? So, that's very unpredictable and very parang nakabigla, di ba? So, that's the first moment, okay? The first stage, right? And second, ito, meron ako sinunod dito. Kasalukuyan pa naman, di ba? Medyo high ang energy niya. Di ba parang ikaw ganon na ready ka to work, ready ka to shoot, ready ka to do these things, then all of a sudden, i-announce na lang, wala na. Di ba? So, parang yung energy mo sobrang baba.
Diba, parang kasalukuyan ka, halimbawa, nagtatrabaho, tapos sasabihin sa'yo ng boss mo, o hindi ka na papasok wala ka ng work, yung table mo, wala na yan. So, what will you feel? Diba? So, imagine that feeling when there was an unpredictable announcement in our life. Right? So, second stage na pinagdaanan niya po, ito, aside from the unpredictable announcement, the second is the unknown moment. Unknown moment. Ito yung para sa akin tawagin natin the tulala moment. The unknown. Anong gagawin mo? Di ba? And besides, she's doing that that business or that career for how many years na rin? So, anong gagawin mo ngayon? What will be my alternative? Unknown. Di ba? So, dumaan siya dun sa hindi ko alam kung anong gagawin ko. Di ba gano'n, misa merong mga inano sa atin, merong mga sinabi sa atin na, eto, 10 years ka nagwo-work, bigla na lang, wala, hindi ka nakasali sa group, wala ka na dito, hindi ka nakasali sa negosyo, hindi ka na kasali dito wala ka na dito sa company, wala ka nang puwang sa company. So, anong gagawin mo? Yan, tagal mo nagwo-work doon. So, that's the unknown moment. Okay? And third moment niya or stage is, eto, the unfamiliar territory. So, when they were discussing, alam ko, nagdi-discuss sila ni Tony, anong gagawin? So, parang there was an idea na mag-vlog. Yan. So, I can't remember exactly kung kanino nanggaling yun, pero mag-vlog. Unknown territory. Di ba, mula sa acting, so, magkaiba kasi do, pareho yun na, pareho pang celebrity, pareho naman, pero it's an unknown territory. It's a different craft. It's a different skill. When you are acting and you are sa vlogging, it's entirely different po. May mga similarities na like communication, pero magkaiba pa rin siya. So it's an unknown territory. But she said yes. Di ba? She said yes. Unknown. Unknown territory. So, di ba minsan nasa unknown territory tayo na lalakarin ko ba to? Pupuntahan ko ba to? It's unknown to me. Pupunta ako dito sa right, hindi ko alam kung anong gagawin ko dyan. Pupunta ako sa left, hindi ko alam kung anong meron dyan. Naalala ko nung nag-apply po ako sa Manila, kasi nga nag-resign ako. Ito naman, ginusto ko naman mag-resign. Then I went in NGOs. It's an unknown territory to me. Anong gagawin ko sa NGO? Anong gagawin ko sa different projects? Di ba? But I accepted. So, ganun din sa atin, di ba? So, may mga unfamiliar territory, but you have to accept, okay? And at number 4, ito na po, sabi niya, there is, ito ginawa, ano ko lang po to word, it did not come from her. The uncertainty of the process, the uncertain process. Uncertain. Merong uncertainty. Sabi niya, panonorin ba ako? Kaya that time, parang niyayayaan si Alex na, sama-sama tayo, di ba? Kasi mas panonoorin ka. So, yun ay si Tony pala. So, yun yung sinasabi ni Alex si Tony na baka mas panoorin kung kasama kita. Kasi she was not sure kung panonoorin ba ako sa vlog? May manonood ba? Uncertain. There's uncertainty in the process. Okay? Pero, silang, di ba? Ginawa niya pa rin. And the last process, eto, the unexpected results. The 11 million subscribers. That's the unexpected results. And the people na nasama niya na sa kanya vlog. Diba? So, nakita natin, nakasama niya na si Sir Rafi Tulfo, DOTC secretary, no? And other celebrities, other big names. That's the results. That's the results of pinaghirapan din naman yan ni Ma'am Alex, diba? Mula dun sa the uncertainty, the unpredictable announcement hanggang dito sa unexpected results na meron siya. Okay? So, anong natin ngayon, Doc? Anong relevance yan sa atin? So, sa ating lahat, maybe nasa iba-iba tayong stages nito. Okay? Baka dumating din sa'yo yung unexpected announcement na nasa ibang bansa ka, bigla pauwiin ka kasi because of the pandemic, or yung negosyo mo, isasara na natin, o yung hindi ka na pwede tumira sa bahay mo, hindi ka na pwede just sa department na yan. Di ba may mga ganong unexpected announcement? Or maybe tapos ka na doon, na-announce na sa'yo. Yun, unexpected. Ganon magulat si Rockstar. Unexpected, di ba? Then, yun. Or maybe,
at tapos na sa'yo announcement, nandun ka na sa uncertainty, the unfamiliar territory, maybe nandun ka na, ang isa lang advice natin, you just have to accept everything. Accept mo lang. So, mahirap, madali siya sabihin na, Doc, madali na sabihin na accept eh. Di ba? Pero si Alex, siguro, dumating din siya, sabi nga ni Tony, di ba? Nalungkot din siya eh. So, it's normal na malungkot ka. It's normal na parang may mental shock. It's normal na matulala ka. It's normal na magkaroon ka ng mga questions. That's normal. When you are experiencing that because of the unpredictable announcement, that's okay. Okay? Tapos kung may mga doubts ka minsan, that's okay. Kung medyo alanganin ka, that's okay. Okay lahat yan. Kasi pinagdaanan lahat ng mga naging successful na tao yan. Okay? Ang mahalaga, i-accept mo, then, just always bear in mind that kasang stages ka man yan sa buhay na yan, God is still in control. Okay? Nandiyan lang si Lord. God, sabi nga doon sa isang devotion ko, God is watching you from His dwelling place. Nakikita ka niya. Kahit doon sa kanya, kung nasan siya ngayon, tinatalaw ka niya, di ba? So, dahil nakikita ka ni Lord, alam niya yung para sa'yo. Alam niya yung way na mas makabubuti sa'yo. And He is in control above all these things. Okay? So, sana nakatulong ang ating vlog. Okay? So, again, congratulations sa'yo, Ma'am Alex Gonzaga. I'm not really na super duper fan mo. I have to admit that. Pero, you make me, smile. And I admire, I like the success, of course. And marami kang napapangiti na family ko napapangiti mo. Maraming salamat and let's go!